Hello guys, nandito ako sa ilalim ng punong pine tree, yung malaking pine tree. Pasensya na guys kasi mapaos ang boses ko ngayon. So, ang puntarya ko ngayon guys ay punta tayo doon sa may kahoy o yung isang puno doon na na-uproot o natumba dahil sa noong hurricane na Ida na dumating dito sa banda sa amin. So puntahan natin kung anong puno yon. Ang tingin ko doon sa ibabaw, yun yung puno na doon ako nasa ilalim ako noong sa strolling under the trees. I think yun. So puntahan nga natin guys. Sige, naka sombrero ako kasi matirik ang araw. Sige guys, ayan na nga yung puno na natumba. Ayan. So ito ang epekto ng yung Hurricane Ida nang mula sa south na dumating din sa Louisiana. Pagdating sa north na, umabot pa dito sa tri-state, dito sa New York, New Jersey, hanggang papunta doon sa malaking puno ito guys. Puno ng oak tree. Nako, na-uproot talaga guys dito. So hindi pala yung puno na maple tree nasaan ako noon yung nako, talagang sayang ang puno. Si sister, itong yang banda dyan, yan dito yan banda, yung magsakop yan siya dito, parang mag fit dito ba, pero dahil sa malakas na hangin na Ida, na split dito sa gitna talaga, na split. So ayan, sayang ba kasi malaki na nga. Ayun bang kumbaga sa ilang taon na nakikita natin ang puno na nakatayo, lang sa isang iglap lang ay natumba lang ng malakas na hangin. Ayan. Sayang. Pero ayan, ito pa talaga kasi ang isang sanga doon nakasagi pa dito, hanggang pa dito. Tingnan nyo guys, mula pa siya doon, nakasagi pa dito. So nasagi pa yung ibang sanga ng maple tree. Ayon, muntik na rin yan masagi. Ayan, muntik na rin yan mahagip sa mga ibang sanga na itong punong natumba.
ay mabuti na lang ay hindi din naman siya natumba. Hindi naman din siya malaking tree, pero nakahold pa rin siya. Pero itong malaking tree, ito yata ang pinuntarya ng hangin, malakas na hangin. Bakit ay ang laki-laki ng tree, siya pa yung natumba? Dapat ay tayo yun ng kasi na-split pa. Na-split pa siya. My goodness. Talagang ang pinsala ng Aida na yun. Ang laki. Doon sa ibang mga lugar, guys, marami ding puno na natumba. At saka ang kanilang power, kuryente nila ay wala pa, hindi pa naka-recover hanggang ngayon. 3 days ago na. Ayan. So, talagang ang lakas ng pagka-uproot noon. Nakakapanghinayang ba ang puno na ayun tinumba lang sa isang iglap, para itong nasa gubat talaga. Gubat na hindi inaasikaso, talaga nasa gubat, yung parang ganyan. So ito, guys, bubalik na tayo. Dito tayo sa likod dumaan. So balik din tayo dito sa likod. So yun yung kapitbahay kong building dyan. Ayan yung doctor's offices, yung mga orthopedic doctors. Ayan. So tapos na ang pagtingin natin doon sa malaking puno na tinumba ng Hurricane Ida. Lakas. Doon sa Louisiana, doon ang landfall category 4. Saan ka man sa category 4 na ang daming pinsala din. Ang mga building at mga, siyempre mayroong mga building na naabot pa sa anong tawag nito, tubig pag landfall. So iba naman ang nagiging pinsala nila doon, kasi sila ang unang na tamaan ng bagyo o hurricane. Pag sa atin kasi bagyo ang itawag natin, typhoon. Pag dito bandang Atlantic Ocean, hurricane, malakas din. Katulad din dyan banda sa Pacific Ocean. Ayan. So nakakapanghinayang lang na sa kakatagal-tagal nating nakita yung puno, katagal na taon na nakita nating nakatayo, yun sa isang iglap lang, tinumba lang ng hanging Ida. Ayan, mabuti naman at itong mga kalapit puno dito sa malapit ng bahay, hindi naman ginapuntarya ni Aida.